Mayroon malaki yun. Ayan o. Yan. Yung pain natin o, hindi niya kaya maubos. Mayroon o. Ayan o. Yan, unang trap pa lang. Goods na rin to, my idol. Yan, my idol, magandang umaga sa inyo lahat. Magpapandaw na naman tayo ngayon, mga idol. Tatlong trap na malalaki yung papandawin natin. Bali, nandito na ako sa spot, mga idol. Nagpapandawin ako dito isa. Salamat sa suporta nyo, mga idol. Naka 800 subscriber na po tayo. Salamat sa walang sawang suporta. Sana patuloy nyo pa suportahan. Bali, alas 6 na ngayon. Sado. Mga kulimlim lang. So, yan. Shoutout yan yung lahat, mga idol. Lagay ko na lang sa screen yung mga pa-shoutout natin. Sa mga nag-comment sa huling upload natin. So, tara, mga idol. Samahan nyo ako magpandaw. Papandawin tayo dito isa. Sana may huli. Dito, mga idol. May papandawin tayo dito. Isang trap. Mali yung kain ko pala sa mga trap ko. Igat. Nakahuli ako kahapon. 3. Ay, 2. Ito yung isang trap natin, no? Mayroon malaki yun. Ayan, no? Yan. Yung pain natin, no? Hindi niya kaya maubos. Mayroon, no? Ayan, no? Unang trap. Yan. Unang trap pala, mga idol, oh. Yan, unang trap pa lang. Yung pain natin, oh, hindi talaga kayang maubos kasi ang laki. Mas the best talaga, mga idol, yung malalaking pain. Kasi kahit malayo ang alimango, maamoy talaga nila yung pain pag malaki. Ayos, mga idol, oh. Unang trap. Unang pandaw. Ano? Yan, mga idol, ito na yung pangalawang trap natin. Bali, nakalagay na sa case yung cellphone. Ay, yung ano, action cam. Hindi makulimlim. Ito yung pangalawang trap natin. Sana may huli. Wala. Yan, mga idol, nandito na tayo sa pangatlo. Diyan. Pangatlong trap natin. Sana may huli. Mga kaso sa ibabaw. Meron, no?
mga idol, meron din. Sige mga idol, mamaya na lang sa kubo. Magtali na tayo mga idol, nandito na tayo sa kubo. Ang huli natin, 2 piraso ang huli natin. Okay lang, may malaki naman. Goods na rin ito mga idol. May daghihapon. Di na pala kam? Oo, kay nagdinusok kami. Ka? Ako nagbaktas la. Nani, kaging baluto dito. Tulol ako ng tunod, di nila nadag ko. Padagpulo ko dun ko ang suhot. Ha? Ang duhalan may suhot liwat. Duhala. Maupay nga yun yan, no? Okay, dag ko man latan paon. Ay, mao. Kay dagko ang paon. Isan harag yun, alimango. Hindi ako makunuli sa pulot ng layo. Hindi man tanaw na agyan na lubit ah. Dito, kapit dito lutag. Din ba banda? Dito sa may... Ay, Pamatid? dirig na. Di man kang banda magtukod. Dito sa sabok. Dito ba sa may kuwan? Sa may turungan. Dito? Sa may lunan banda? Maulak-lak dahil nyo na kayo magbutok-bak sa pawod. Ito, digulag na yung aswang. Ha? Bulos na. Karaso na din. Bulos ang to. Nahulos na yung kinukuhan sa tubig. Tambok na. Tulo lang ako nito. May dagya. Hindi rin nasisiro load ang dag. Mga dag ko din nasisiro. Pasuko. Dili nga ni sa ano sa iyon sa san sa ubos sahid load ini na tulo nakaupat ka bugos. Ha? Kay may daman duha. Dag ko man ang paon. Kay no sa nagbusa naging tulok ko lang ka paon sini. Karong mata. Pakaring. Kapuan tadi nga duhang akuan. Tunod ko niyang tanan inubugi pa ta. Kapuri gad. Kada ko sa hubas. Muling anak tayo niya na magbutok pak sa pawod.
Pero paman na yung nagian ta.